tayong magiging sarakli. Hindi lang basta pagde-deport sa mga POGO worker ang inaasikaso ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC. Ang ilan sa kanila, may iwan ang mga sanggol na anak. May panawagan sa gobyerno ang ina ng mga sanggol. Saksi, si Marisol Abdurrahman, exclusive. Siya si Maya, hindi niya tunay na pangalan. May anak siyang isang taong gulang sa isang Chinese POGO worker na anumang araw ay posibleng ipa-deport sa China. Hindi ko po alam kung ano po yung magiging mangyayari po talaga sa amin ng anak ko. Since wala po akong trabaho, and sa kanya po talaga kami naasa. Ganyan din ang sitwasyon ni Aika, hindi rin niya tunay na pangalan. Hindi ko rin po alam kung ano po talaga yung mangyayari sa kanya pagdating niya ng China. Pati daw ni Maya at Aika na oras na ma-deport. Posibleng hindi na makitang muli ng kanilang mga anak ang kanilang mga ama. Kaya panawagan nila sa gobyerno. Yung may anak po na pakasakali, pwede nilang i-consider po na palayain na lang po yung mga asawa namin. Sana bigyan po kami ng chance, lalo na po yung may mga anak. Mga batang maiiwan ng magulang nilang POGO worker. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, di inaasahang problema ito na lumitaw matapos ang magkakahiwalay na raid sa mga POGO. Hindi ordinaryong problema ito kasi hindi namin ina-expect na may ganito. Ang alam lang namin, manguhuli lang kami ng mga POGO workers. Yun pala, may mga iniwan din palang problema ito mga ito. Sa ngayon, merong 15 baby na anak ng mga POGO worker ang sinusuportahan ng PAOC. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa DSWD para sa karampatang tulong. Nakakalungkot kasi ang hinihingi sa amin nito is tulungan sila kasi nga since napadeport na yung mga tatay nito, so wala silang panggastos, wala silang panggatas. Minsan nga, pag nagkakasakit yung mga bata, sa amin din lumalapit para padala sa ospital. Nasa pangangalaga rin ng PAOC ang 2 taong gulang na anak ng Vietnamese na ina at Chinese na ama. Lumalabas na yung bata stateless dahil wala siyang, maghihintay pa siya ng siguro 18 years old para makapamili siya kung anong nationality ang kukunin niya. Base sa datos ng Bureau of Immigration, noong Nobyembre, nasa 100,000 dayuhang POGO workers pa ang inaasahang i-deport sa kanikanilang bansa. Para sa GMA Integrated News, ako si Marisol Abdurrahman, ang inyong saksi. Ang away kalsada sa Taguig, nauwi sa panunutok ng baril. Ang suspek, retiradong miyembro ng Philippine Marines. Saksi, si Rafi Tima. Mainit ang tagpo sa Colonel Bravo Street, Barangay Central Signal sa Taguig City nitong December 1. Umawat ang kasama ng lalaki na ka-orange na may hawak ng baril. Naawat naman ang lalaki, pero humirit pa siya sa kumukuha ng video. Yung kasama mo, siga-siga, wala naman pala. Bakit kasi nagaganyan kayo? Pwede naman kang sabi na maayos! Ang may hawak ng baril, retiradong miyembro ng Philippine Marines. Arestado siya ng Taguig Police sa follow-up operation at nakakulong na sa Taguig Police Station. Away kalsada ang nakikitang ugat ng insidente. Naharangan daw ng suspect ang sasakyan ng biktima. Nairita raw ito sa walang tigil na pagbusina ng biktima. Nauwi sa sigawan hanggang sa manutok na ang lalaki. Yung kanyang yung baril at ito ay chine-check natin kung whether it is still licensed or not, but alam ko na kapag file na yung ating Taguig City Police Station ng kaso for grave threats and illegal possession. So definitely hindi licensed yung baril ito. Tumanggi na magbigay ng pahayag ng suspect, gayon din sa nakumpiskang baril na nakarehistro mano sa ibang tao. Oh, sir, no comment po ako dyan, sir. No comment po ako. Hindi po ako magsasalita sa na lang po, sa court na lang po ako magkakuhan po. Para sa GMA Integrated News, Rafi Tima ang inyo, saksi. Nakaranas ng ashfall ang ilang lugar sa Batangas dahil sa pagsabog ng Bulkang Taal kanina. Ang Bulkang Canlaon naman, binabantay ng FIVOX dahil mataas ang ibinubugang sulfur dioxide. Saksi, si Nico Wahe. Ito ang aktwal na pagsabog ng Bulkang Taal mag-aalas 6 ng umaga kanina. Tumagal ito ng 4 na minuto.
Nagdulot ito ng makapal na usok o plume na umabot sa 2,800 meters ang taas bago nagtungo pa Kanluran, Timog Kanluran. Kinakamahan din po, siyempre naputok po yan eh. Sabi ko, ame, medyo may edad na din po yung mother-in-law ko. So sabi ko, tara na, uwi na tayo. Ayon sa FEVOX, ang nangyari kanina ay Phreato Magmatic Eruption. Pinakamalakas daw ito kumpara sa naitalang pagsabog noong October 2 at October 5. Essentially, yung magma, nagkaroon ng contact sa tubig at dahil napakainit yung magma, biglang nag-flash o nag-convert into steam ang tubig pero masyadong mabilis. Lumilikha ito ng shockwave, ito yung nagdudulot ng pagsabog. So yung pagsabog na yon, yung shockwave, ay pinupulverize niya yung magma o yung lava. Dagdag ng FEVOX, normal ang mga ganitong aktibidad ng bulkan matapos ang major eruption nito noong 2020. Yung pumalit na magma sa ilalim ng bulkan ay ito yung ilang taon nang nagdidigas at nagdudulot ng iba't ibang uri ng unrest or pagbubugnot sa Taal. Ang ashfall mula sa eruption umabot sa barangay Buso-Buso sa bayan ng Laurel. Nabagyo ng lupa din eh. Nasa paaralan na noon ang mga estudyante ito nang magkasabay na bumagsak ang abo at ulan. Bawo naman. Putik ay putik. Wala nang paso. Niyayok tulo ay. Agad na sinuspindi ang klase. Parang puro putik po yung ulan niya. Tsaka din po dun sa amoy ng vulkan. Po. Opo, masakit po sa ulo. Ang ilang residente naman na natili muna sa loob ng kanilang bahay. Nandito lang po sa loob. Hindi na po pinalabas at yun po, hinahapo po yung bata. Tinamaan din ng ashfall ang barangay poblasyon sa Agoncillo. Pagka-orsa pinabayaan ho namin ito, mabubulok ang hero. So kaya kailangan linisin talaga? Kaya kailangan linisin po namin. Makapal po kanina. Usually po, ang tinatamaan dyan yung may mga respiratory problem. May mga hika, then sensitive din po dyan mga buntis, yung mga matatanda. Hindi naman direktang naapektuhan ang mga taga-Talisay. Normal naman po at tuloy naman po ang buhay, tuloy ang pasok ng mga bata. Hindi rin inabot ng ashfall ang Metro Manila at ibang kalapit na lugar. Nananatiling sa alert level 1 ng bulkan at walang indikasyon na tataas ayon sa FEVOX. Mahigpit din na binabantayan ng FEVOX ang Bulkang Canlaon na nananatili sa alert level 2. Sa time-lapse footage ng FEVOX, kita ang pagbuga ng abo ng bulkan mula 3:49 ng hapon hanggang 4:27 p.m. Mataas daw ngayon ang buga ng sulfur dioxide at mataas din daw ang bilang ng mga volcano tectonic earthquakes. Mayroon din daw panakanakang pag-abo mula sa bulkan. Tayo po ay medyo mataas po ang antas ng alerto po natin sa Canlaon. Hindi po natin alam kung kailan at papano ang magiging eventual na magmatic activity. Pero batay po sa mga sustain, wala pong patid at mataas na mga anomalous na mga parameters. Ito pong mga parameters na ito ay nagsasaad na meron pong napipintong magmatic eruption ng Canlaon Volcano. Kung kailan at paano, ito po ang kailangan nating bantayan. Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Wahe, ang inyong saksi. Nasagipang 12 anyos na lalaki na ginawa umanong drug courier sa Talisay, Cebu. At sa Lapu-Lapu City, tatlong magpipinsan kabilang ang isang sanggol ang sinagip mula sa online kalaswaan. Saksi, si Femari Dumabok ng GMA Regional TV. Tatlong magpipinsan ang pakay na ma-rescue sa operasyon ng National Bureau of Investigation at U.S. Homeland Security. Ang mga biktima, kambal na babaeng 8 taong gulang at sanggol na 1 buwang gulang lang. Ang suspek na tiyuhin ng mga biktima, ibinibenta raw ang malalaswang video ng kanyang mga pamangkin sa mga banyaga. Nakuha mula sa suspek ang 3 cellphone na naglalaman ng masiselang video. Sa impormasyong nakuha ng mga otoridad, mahigit 1 taon nang nag-ooperate ang suspek. Violation of Section 9, Republic Act 10364, or the Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 as amended by Section 6 of RA 9208, which carries a no bail
which carries a non-bailable offense. Mariing itinanggi ng suspect ang allegation. Sa Talisay City, Cebu, na-rescue rin ang 12-anyos na lalaki na umamin sa pagiging drug courier. Isa siya sa 19 na minor de edad na nasagip sa isang buy-bust operation noong November 1. 5 beses na umano siyang nagdala ng illegal na droga. Kadalasan nasa 6 na mga pakete ng shabu ang kanyang dinadala. At sa bawat transaksyon, binibigyan umano siya ng 7,000 piso. Kadalasan po sa kanila ay neglected. At the same time, na-exploit po sila ba? Na-exploit po sila ng ibang disadvantageous na mga tao. Para sa GMA Integrated News, ako si Femary Dumabo ng GMA Regional TV, ang inyong saksi. Hindi natuloy ang arraignment ng aktres na si Neri Naig Miranda kanina. Ay sa Pasay RTC Branch 112, hinihintay pa ang kometyo ng piskalya kaugnay sa inihaing motion to quash ng kampo ni Neri para sa kasong syndicated estafa. Naka-confine ngayon ang aktres sa isang ospital para sa kanyang medical evaluation at nakatagdang ibalik sa Pasay City Jail Female Dormitory bukas. Dawit si Neri sa usapin o legal na usapin kaugnay ng inendroso niyang skincare clinic na Dermacare. Matapos umanong tumalbog ang mga inisyong check-in ng kumpanya sa mga investor nito. Sa pamamagitan naman ng kanyang abogado, naglabas ng aktres na si Rufa May Quinto na official public statement dahil sa pagkakadawit rin sa nasabing skincare clinic. Wala raw siyang kinalaman sa anumang maanomalyang aktibidad at pinabubulaanan din niya ang mga akusasyon. Iginiit din niya na isa din lamang siyang biktima. Bagamat nalulungkot, nananatili raw siyang matatag at nagtitiwala na ang katotohanan pa rin ang mananaig kalaunan. Makikipagtulungan din daw siya sa mga otoridad at haharapin ang issue sa tamang legal na paraan. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.